paano ito hilain. Mas malaki tong bulldozer na to ah. Panahon. Ala, grabe to, mas malakas tong bulldozer na to. Oh, grabe, lakas. Hindi. Galing, mas magaling to. Bilib. Oh, mga palangga, oh, grabe. Sus! Grabe, lakas. Nasa dagat na yung bulldozer. Grabe naman to. Medyo mas malakas po ito kaysa po dun sa una natin. Ayan, kasama ko si Raps TV Vlog, oh. May bako. Malaki po ito. Nakakatuwa. Ayan, mga palangga, mas mabilis to. Isang hilaan lang ang andar ng bangka pababa ay laki ng usad. Oh, ayan. Grabe, laki ng bunga ng bangka. Mabigat ang banggang ito, oh. Malaki. Pero grabe itong buset na to. Ako. Ayan sila, kuya. Mamaya, nakita natin yan pag hindi nahihilain. Natali nila, oh, mga palangga. Laki ng lubid, manali. Lakas. Ayan, arangkada na si kuya. Ayan. Oo, tinataas nila. Ayan. Yung backhoe, ang ginagawa niya, tinaas niya ng konti para maisingit yung kahoy sa ilalim. Kailangan lagyan ng ano. Diba? Makikita nyo, ayan, naglalagay sila ng kahoy kasi suporta yan para hindi masira yung ilalim. Tapos ito naman, nakaangat yung sa puwitan. O, diba? Ang tindi. O, ayan na, arangkada na uli. Paano hilain itong bangka? Oo. Grabe to. Hindi. Grabe, lakas. Mas malakas tong bako na to. So, wow! Grabe. Ang tindi. Grabe, lakas oh. Mas mabilis to. Di na kailangan ng ano, ng mga tao na malalay dito sa unahan ng bangka. Hello. Ayan na. Tataas ulit. Grabe sila oh. Kailangan tulungan dito. Mabilis ang kilos ng mga tauhan. Ayan, sila kuya ano, kapatid ni Ate Rhea. Tanggal na nila yung tali, mga palangga.
Buti na lang na gawan kaagad ng paraan. Ayan, oh. Si Raps TV Vlog. Ayan, Superman siya ngayon. Si Raps TV Vlog. Lumilipad yung kanyang damit. O ayan, bumalik ulit yung backhoe. Grabe, ang laki pala nito, no? O ayan, naglagay naman sila ngayon ng kahoy doon. Nagkalang naman sila doon sa may likod ng bangka. Oh, ayan yung ginagawa nila, oh. Matindi. Oh, grabe. Sa lagay ng panahon ngayon, mga palangga, napakainit. Sobrang init. Ang arkila ng piloder ay 5,000 isang oras. Ah, ito ang arkila nito, 5,000. Isang oras. Isang oras. Ayan, tinutulak na po. Ayun, oh. Grabe, lakas. Sige. Diretso. Grabe to, dito sa amin. Napakaraming bangkang ginagawa. Mayroon pa po dito. Yan, wala pa pong palatik yan. Hihilain na yung susunod. Ang tindi nito, ang bilis, oh. Oh, ba't wala kayong mga damit? Mga pogi. May dala ko cellphone. Dala ko cellphone. Yung aming cellphone, kaaba. Grabe to, na mas malaki to kaysa isa na backhoe. Matindi to. Isang ano lang, oh. Isang tulak lang ang bangka. Nasa tubig agad. Ngayon. Yun, oh. Grabe. Yun. Tindi. Woo! Hindi basta-basta to. Mabilis na maproseso din kasi napakalaking bangka. Dapat dahan-dahan lang talaga yung pagtulak, hindi sagad-sagad at baka mabali kung palatik. Mga palangga, ito na. Angat naman mga palangga. Tingnan natin. Inaangat naman ngayon yung palatik. Tingnan natin. Anong ginagawa ngayon? Iba naman yung proseso ng kanilang anong problema. Ah! Ang nangyari? Baka umatras. Tara, isa natin. Grabing lubid, oh. Akala mo, ahas talaga eh. Pag mukhang ahas. Bakit kaya? Ah. Iaangat ng konti itong ano. Iaangat. Bibilib tayo sa galing ni Kuya, yung driver nitong backhoe. Madiskarte. Ayan na. Isimulan na naman. Tatay, best tayo dito. Tatay, magtalsikan. Oh, nakakailangan. May galang na pala sa ano, sa ilalim nung bangka. Kailangan proteksyonan yung ilalim niyan. Mga palangga, kung makikita nyo. Itong bako yung bunganga niyang sa unahan. Tulak na naman niya yun. Kailangan niyang ayan, dyan sa
sa may gulong para hindi masira dyan yung kulay ng bangka. Yan, ilalapat yan yung bunga ng bangko dyan sa may gulong. Bisa jadi siapa saja, namun tak usah kau marah kau yang hadir. Jika memang benar itu yang terjadi, jangan hilang saya. Hindi kaya. Yung buhangin. Mababa kasi. Hindi kaya. Hindi kaya. Masisira yung yung pitan. Masyadong mababaw pa yung parts dito. Dapat kasi ilalim agad. Pag malalim ka agad yung parts na yan, ay hindi. Mababaw pa. Kaya hindi makagalaw yung bangka. Ayun guys, sabi nga nila nung mga tauhan, hanggang dito na lang daw yung bangka, hindi nahihilain ng kasi mamaya yung tubig aangat na yan dito. Ayan. Kaya salamat mga palangga. Salamat sa panunood.